Time's up, game over. I see right through your lies. Time's up, game over. They'll know what's real inside. Time's up, game over. Your empire's gonna fall. Sa nakaraang kabanata, nakilala natin ang batang si Lo, isang kaluluwa na namuhay sa kapayapaan kasama ang mga taong pinakamamahal niya sa loob ng Tully Village, isang bayang nakatago sa mundo, pinapatnubayan ng bawal na lumabas sa kanilang mga hangganan. Ngunit dahil sa walang tigil na panghihikayat ni Yuna, ang kaibigan niyang walang takot sa mundo, napasunod si Lo sa isang pansamantalang paglayo. Mag-isa sa labas ng baryo habang si Yuna ay unang umuwi, tumambad sa harapan ni Lo ang isang kakaibang bagay na lumulutang sa kalawakan ng langit. Subalit sa di inaasahang kisap mata, ang bagay na iyon ay nagbuga ng isang liwanag na kay lakas, isang sigaw ng kapahamakan na sa isang iglap winasak ang Tully Village. Naging isang malawak na crater na lamang ang dating tahanan, kasama ang lahat ng buhay doon at nagiiwan ng sugat na walang lunas sa puso ni Lo. Sa gitna ng pagkawasak, lumitaw ang isang di kilalang lalaki. Tila hinahabol niya ang dahilan ng trahedya. Dito nalaman ni Lo, ang bagay na iyon ay isang lumilipad na isla. Puno ng tanong ang isipan ni Lo, ngunit mas pinili ng lalaki ang katahimikan at hiniling kay Lo na kalimutan na lamang ang lahat. Ngunit paano makakalimot ang isang pusong sira? Sa halip, isang berdeng liwanag ang kumislap mula kay Lo, isang pangakong maghihiganti siya sa islang lumipas na parang kamatayan. Maaga kung nawala ang aking mga magulang. Ang bawat salitang lumabas sa bibig ni Lo ay tila espada na tumatagos sa sariling dibdib. Nilamon sila ng isang malagim na pagguguhod ng lupa. Bumabalik ang memorya, isang bangungot na hindi nawawala. Nang maiwan akong lubos na nag-isa, akala ko'y doon na matatapos ang lahat. Ngunit sa kalaliman ng aking kawalan, inabot ako ng mga taga-nayon. Niyakap nila ako, hindi bilang estranghero, kundi bilang isa sa kanila. At doon, sa mga bisig na iyon, muling sumilip ang liwanag ng pag-asa sa aking madilim na mundo. At si Yuna, kailanman, laging nariyan sa aking tabi, parang bituin na hindi kumukupas, na hindi ako iniwan kahit sa pinakamadilim na gabi. Sila'y mga taong may pusong ginto na kahit kailan hindi kayang lumingon at talikuran ang mga nangangailangan. Paano ko nga ba maaring kalimutan ang mga taong ito na nagmahal at nag-alaga sa isang batang nawalan ng lahat? Ang bawat kataga ay nagbibigay buhay sa apoy na nag-alap sa dibdib ni Lo. Ang berdeng liwanag na patuloy na lumalaki, umaagos na parang ilog ng galit at pag-asa. Hindi pupunta ako sa islang iyon at ililigtas ko silang lahat. Ito ang aking sumpa. Ito ang aking dangal. Natigilan ang misteryosong lalaki. Sa kanyang isipan, isang katanungan ang kumislap na parang kidlat. Anong klaseng prana ito? Bakit ganito ang kapangyarihan? Ang hangin mismo ay nag-iba. Binabago pa nito ang espasyo, ang tela ng realidad sa paligid niya. Prana, ang pangalan ng espiritu ng enerhiya na dumadaloy sa ugat ng lahat ng nilalang. Oo, maaaring taglayin ito ng sinuman, ngunit iilan lamang ang mga kaluluwa na tunay na nakakaunawa at mas iilan pa ang nakakagamit ng kapangyarihang ito na parang hininga. Ngunit
Yaong mga ipinanganak na may angking talento, natututo silang gamitin ito hindi lamang bilang lakas, kundi bilang sandata, bilang hangarin, bilang kapalaran. Karaniwan, ito'y di nakikita, isang daloy na mistulang hangin. Ngulit ang mga taong may matinding prana, nagagawa nilang ipahayag ito sa anyong nakikita, isang aura, isang liwanag, isang pagkilala ng kapangyarihan. At sa mga lahi na pinagpala ng tadhana, may natatanging likas na prana, isang mana na dumadaloy sa dugo, isang kapangyarihan hindi maaaring kopyahin. Kumislap ang mata ng lalaki sa kanyang isipan. Shhh! Ibig sabihin, siya ang nag-iisang nakaligtas mula sa Babel? Isang imposibleng katotohanan ang natuklasan niya. Gusto ko sana siyang protektahan. Ngunit kung patuloy itong lalaki ng ganito, balang araw sa loob lamang ng ilang taon, mawawala siya sa sariling kapangyarihan. Sasakmalin siya ng sariling lakas, isang trahedyang walang lunas. Bumuntong hininga ang lalaki at hinawakan ang hawakan ng kanyang espada. Grabe, napakabigat ng pasanin nito. Ang kapalaran ng batang ito, mistulang maldisyon. At sa isang bilis na parang kidlat, hinagis ng lalaki ang isa niyang espada. Lumilipad ito sa hangin at tumagilid sa harapan ni Lo. Ang talim ay tumatagos sa lupa. Isang hamon na walang salita. Kung gusto mong marating ang islang iyon, ang boses ng lalaki ay mababa ngunit puno ng bigat. Kunin mo ang espadang iyan. Kung may papakita mo sa akin ang iyong kakayahan, kung patunayan mo na karapat-dapat ka, ako mismo ang magsasanay sa iyo. Ako ang magtuturo sa iyo ng landas ng digmaan. Natigilan si Lo, ngulit sa kanyang mga mata, walang pag-aalinlangan, walang takot. Kinuha niya ang espada, ang bigat nito ay tila bigat ng mundo, ngulit hinawakan niya ito ng mahigpit na parang hawak niya ang sariling kapalaran. At sa sandaling iyon, sumiklab din ang pulang liwanag mula sa lalaki. Isang apoy na mas matindi, mas nakakamatay. Ang kanyang boses ay kumpiyansa, ngunit may bakas ng respeto. Sumugod ka, ibigay mo lahat ng meron ka. Ipakita mo sa akin kung sino ka. Dalawang kapalaran ang magbabanggaan sa sandaling ito. Si Lo, isang batang mandirigma na kabalot sa berdeng apoy ng kanyang prana, ang apoy ng pag-asa na matatag kahit sa harap ng kamatayan. At sa kanyang harapan, isang makapangyarihang nilalang na babalutan ng naglalagablab na pulang prana, isang ora ng pagkawasak at kamatayan. Tila ang impyerno ay nagkatawang tao at naglakad sa lupa. Sa sandaling ito, hindi lamang espada ang magtatagisan, kundi ang diwa ng dalawang kaluluwa, isang laban na huhubog, magsasapi at magpapasya sa hinaharap ni Lo. Walang ano-ano, sumugod na si Lo. Ang bilis niya ay lampas sa inaasahan. Isang bilis na hindi karaniwan sa isang baguhan. Nakahandang tumanggap ang misteryosong lalaki. Ang kanyang espada ay nakataas. Ang kanyang mga mata ay nakatuon. Ngunit nagtanggol ang lalaki. Ang espada ay nagtagpo at ang hangin ay umugong sa lakas ng banggaan. Habang walang humpay na umaatake si Lo, ang isipan ng lalaki ay puno ng pagtataka. Halatang baguhan pa siya, walang teknika, walang dalubhasa. Ngunit ang kanyang mga mata ay lumalaki. Pero bakit ganito katindi ang pressure?
parang dinaraan ako ng daluyong. At higit sa lahat, ang rumaragasang agos ng kanyang prana, ito'y hindi basta lakas. Ito'y isang bagyo, isang alon ng galit, ng pag-asa, ng desperasyon. Isang enerhiya na ayaw magpatalo, ayaw tumigil. Ang lalaki ay halos hindi makapaniwala. Pambihira, isang puwersang kayang yumanig sa hangin, kayang pumunit ng espasyo. At ako, na nakipaglaban sa libo-libong mandirigma, ay nag-aalangan sa harap ng batang ito. Sa bawat pagsalubong ng kanilang mga espada, ang lalaki ay napansin. Ang kanyang espada ay nagsisimulang mag-crack, mga bitak na lumalalim sa bawat segundo. Ang kanyang isipan ay puno ng pagkamangha. Ang batang ito, hindi basta mandirigma, hindi siya simpleng alagad ng kapalaran. Siya mismo ang kapalaran, isang nilalang na ipinanganak upang baguhin ang mundo. At nang bitiwan ni Lo ang kanyang pinakamalakas na atake, sumabog ang isang liwanag, isang sigaw niyang kapangyarihan na tila hinati ang kalangitan. Umuga ang lupa na parang may malakas na lindol. Ang mga bato ay nagsitahulan at ang hangin ay dumaluyong. Isang bagyong walang awa, handang lamunin ang lahat. Ang mundo mismo ay nanginig sa presensya ng dalawang kapangyarihan. Salamat sa pagbisita sa Tambayan Toontime, munting tahanan ng mga kwentong para sa inyo. Nang kumalma ang alikabok at tumahimik ang hangin, ang dalawa ay nakaupo at nag-usap tungkol sa trahedya. Nagsimulang magsalita ang lalaki, ang kanyang tinig ay puno ng respeto at kalungkutan. Ang isla ng mga Diyos, iyan ang panalan ng mahiwagang islang lumulutang sa kalangitan, isang lugar na binabalot ng hiwaga, ng sumpa at ng kapangyarihan. Karaniwan, itong lumulutang sa malalawak at walang katapusang karagatan, isang pulo na hindi basta nakikita na nakatago sa mga mata ng karaniwang tao. Ngulit sa mga pambihirang sandali kung saan ang mga bituin ay nagsasalita, bigla itong bumabalik sa lupa, tila isang sumpang hatid ng mga Diyos na galit. At sa bawat paglitaw nito, mga tao, mga nayon, mga pangarap, lahat ay naglalaho na parang usok, nilalamon ng isang mahiwagang puwersa na walang makapapaliwanag. Bumuntong hininga ang lalaki. Ang kanyang tinig ay mapait na parang alak na matagal nang ininom. Matagal ko ng misyon ang pigilan ito, habulin ito, hadlangan ang trahedya. Ngulit muli na namang huli ang aking pagdating. Laging huli, laging kulang. Ayon sa mga sinaunang kwento, sa mga alaala ng mga lumang mananaysay, ang sinumang nilamon ng liwanag na iyon ay dinadala raw paitaas, patungo sa mahiwagang isla ng mga Diyos. Ngunit walang nakakabalik upang magkwento, walang testigo, tanging katahimikan ang sumasagot. Nagsalita si Lo, ang kanyang tinig ay puno ng determinasyon na parang bakal. Kung gayon, kung tatamaan ka ng liwanag na iyon. Ngunit agad siyang pinigilan ng lalaki. Ang kamay nito ay mahigpit sa braso ni Lo. Isa lang iyang alamat, isang katang-isip ng mga desperado. Dahil kahit pa makaligtas ka, walang nakakaalam kung ano ang naghihintay sa iyo roon, sa taas ng isla ng mga Diyos. Maaring kamatayan, maaring mas masahol pa. Kung gayon, paano ako makakarating doon? Ang tanong ni Lo ay simpleng ngunit puno ng bigat. Sumagot ang lalaki, ang kanyang tinig ay dahan-dahan, bawat salita ay may timbang. Maraming landas ang maaari mong tahakin, maraming daan, maraming paraan.
Ngulit iisa lamang ang tunay na landas patungo sa mahiwagang isla, isang daang nakalaan lamang sa iilan, sa mga itinakda ng tadhana na umangat sa rurok ng kapangyarihan, sa tuktok kung saan tanging mga alamat lamang ang nakakarating. Tumigil siya, tumingin ng diretsyo kay Lo, at ang tanging paraan ay ang maging kabilang sa 10 pinakamataas na ranggo, ang mga alamat na adventurer na kinikilala, ginagalang at kinatatakutan ng buong mundo. Ang sinumpaang tungkulin ng isang adventurer ay ang tumuklas ng mga lupain na hindi pa nadadatnan ng tao, ang magbukas ng daan sa mga pok na binabalot ng hiwaga at panganib, at ang maging unang saksi sa mga lihim ng mundong hindi pa naihayag, mga katotohanang nakabaon sa dilim. Sa lahat ng uri ng ranggo, ito ang pinakamaraming miyembro, libo-libo, 10,000. Ngunit sa rurok ng kanilang hanay, ang namamayani ay mga nilalang na waring mga higante, mga titan na isinilang ng kalangitan at lupa, mga kaluluwa na lampas na sa tao, mga makapangyarihang nilalang na hindi kayang tapatan ng karaniwang mortal. At kung ika'y makaakyat sa hanay ng 10 pinakamataas sa mga adventurers, saka lamang igagawad sa iyo ng langit ang sagradong karapatan, ang pribilehyo na taning iilan lamang ang nakakamit. Ang karapatang tumuntong sa islang lumulutang, ang lihim na daigdig na taning mga napiling kaluluwa lamang ang makakarating. Mula nang unang mabunyag ang pag-iral nito sa mga tala ng kasaysayan, ang isla ng mga Diyos ay lagid-laging itinakda bilang pinakamataas na pok ng panganib, isang sagradong sona ng kapahamakan, isang lugar na hindi kayang hamunin ng kahit sinong tao na may takot pa sa kamatayan. Sinasabi ng mga matatanda ng mga lumang mananaysay na ang mga adventurers na nagtangkang marating ito ay bihira nang makabalik, at yaong mga hindi na nasilayan pang muli, waring inangkin ng isla kasama ng kanilang mga pangarap, mga pag-asa at mga kaluluwa upang manatiling bahagi ng kanyang walang hanggang hiwaga, ng kanyang walang katapusang katahimikan. Tumingin ang lalaki kay Lo. Ang kanyang mga mata ay malalim, puno ng pagsusukat. Ang kanyang boses ay mababa, ngunit matunog. Tutuloy ka pa rin ba sa kabila ng lahat, kahit alam mo na ang daan ay puno ng kamatayan? Sa kabila ng lahat ng narinig, ng takot, ng panganib, ng imposible, si Lo ay matatag na sumagot. Ang kanyang tinig ay walang pagkakamali. Kahit salungatin ko pa ang langit, kahit harapin ko ang tadhana mismo at sabihin kong mali ito, magpapatuloy ako. Ito ang aking landas. Ito ang aking sumpa. Nakita at naramdaman ng lalaki ang determinasyon, isang apoy na hindi maaring patayin. Siya ay ngumiti, isang ngiting puno ng lungkot at pag-asa. Mabuti, sasanayin kita sa loob ng 1 taon, magsisimula ngayong araw na ito. Ngunit tandaan mo, Lo, ang tanging maihahandog ko sa iyo ay ang landas ng espada, ang landas ng dugo, ng pawis, ng sakit. Handa ka ba? Inayabot ng lalaki ang kanyang kamay kay Lo. Ang kanyang tinig ay seryoso. Pagkaraan ng 1 taon, gamitin mo ang lahat ng natutunan mo sa akin. Ang bawat aral, ang bawat sugat, ang bawat alaala. At sa sarili mong lakas, sa sarili mong daliri, umakyat ka sa hanay ng mga adventurers. Patunayan mo na karapat-dapat ka. At sa sandaling iyon, nagpakilala na ang misteryosong lalaki, ang kanyang tinig ay puno ng kapangyarihan. Ako si Adol, ang nangungunang mandirigma sa lahat ng knights na nabuhay,
At ako rin ang pinakamalakas na knight sa buong mundo, isang titulo na walang kumwestiyon. Tumingin siya kay Lo, at ikaw naman ay si Lo, ang simpleng tugon ng ating bida at inangat niya ang kanyang kamay. Isang kamay na puno ng kalyo, ng dugo, ng determinasyon upang tugunan ang kamay ni Adol. Isang kasunduan, isang simula. Ganoon nga, isang kasunduan ang naganap sa gitna ng alikabok at dugo sa pagitan ni Lo at ng kanyang guro na si Adol, ang pinakamalakas na knight sa mundo. Isang taon ng pagsasanay, isang taon ng impyerno. Ngumiti si Adol, ngunit ang kanyang tinig ay may bigat, may respeto. Sapagkat sa lahat ng mandirigma na nakaharap ko, sa lahat ng digmaan na aking dinanas, tanging ikaw lamang. Tumigil siya, tumingin ng diretso kay Lo, ang nag-iisang nakapag-ukit ng sugat sa akin sa pamamagitan ng iisang hampas ng espada. Isa lang, at iyon ay sapat na. At sa gayon, nagsimula ang isang taon ng walang humpay, walang tigil na pagsasanay. Isang taon na inukit ng kapalaran mismo, na isinulat ng dugo at pawis. Nabalot ng mga paltos ang kanyang mga kamay at paa, mga sugat na hindi gumagaling, mga sakit na walang lunas. Ang kanyang laman ay napunin, hinati ng espada, at ang lakas ay winasak. Paulit-ulit, araw-araw, gabi-gabi. Hanggang ang kanyang mga butoy binasag ng tadhana mismo. Mga buto na nadurog, na muling bumuo, na naging mas matigas. At dumaloy ang dugo mula sa bawat bahagi ng kanyang katawan. Isang sakripisyong inukit ng hirap at kirot. Isang pasaning taning itinakda para sa kanya, para sa isang kaluluwa na ayaw sumuko. Mula noong araw na iyon, hindi na muling binanggit ni Adol ang tungkol sa isla ng mga Diyos. Ang katahimikan ay mas malakas pa sa salita, na para bang sinasabi niya sa bawat araw, ikaw na ang dapat tumuklas ng natitira, ikaw na ang dapat makahanap ng sagot. Kung hindi mo magawa, mas mabuting sumuko ka na, ngunit alam kong hindi ka susuko. Buhay pa ang mga taga-nayon. Ito ang patuloy na pinanghahawakan ni Lo, isang paniniwala na walang ebidensya, ngunit pulo ng pag-asa. Isang pag-asa na ayaw mamatay. Bakit naglaho ang buong nayon na para bang nilamon ng kawalan, ng hangin, ng wala? At ano nga ba talaga ang lihim ng isla ng mga Diyos? Isang sagradong pok na binibigyang galang o isang sumpa ng langit na dapat takasan? Upang mabunyag ang katotohanan, upang makita ang sagot, pinili niyang araruhin ang ranggo ng mga adventurers. Aakyat siya, lampasan niya ang lahat, hanggang sa pinakamataas, hanggang sa rurok kung saan taning mga Diyos lamang ang nakakaabot. At lumipas na nga ang isang taon ng sakripisyo, ng dugo, ng luha. Kasama ng kanyang guro, pinagmamasdan nila ang magandang tanawin. Ang tanawin kung saan huling nakasama ni Lo si Yuna, ang lugar na puno ng alaala. Nagsalita si Adol, ang kanyang tinig ay kalmado. Lo, handa ka na ba? Si Lo ay hindi nag-alinlangan. Matagal nang nakaukit sa aking kapalaran ang pagiging handa. Ipinanganak ako para sa sandaling ito. Sa kabila ng matatag niyang sagot, isang lungkot pa rin at pangungulila ang kanyang naramdaman. Isang sakit na hindi nawawala. Mga alaala ng mga pangarap ng kanyang kaibigan na si Yuna, mga pangarap na hindi niya inakala na hindi na magkakatotoo. Hindi niya inakala na yun ang huling magkakasama.
Si Yuna, na nangarap sanang tuklasin ang mundo, na nais sanang makita ang lahat ng tagong lugar, ay naglaho na sa hangin. Bumuntong hininga siya. At ngayon, ako na lamang ang magpapatuloy sa kanyang paglalakbay. Ako na ang magdadala ng kanyang pangarap. Ako na ang magiging mata niya sa mundong ito. At dun nga, niyaya na ni Adol si Lo na umalis na. Ang kanyang mga mata ay napansin ang malaking pagbabago. Hindi na ito ang dating batang takot at puno ng galit. Ito na ang isang mandirigma, isang kaluluwa na handa ng harapin ang mundo. Ito na ngayon si Lo, isang 17 taong gulang na binata, ang alagad ng pinakamalakas na kabalyero, ang tagapagmana ng espada. At dito nagsimula ang kanyang pakikipagsapalaran, ang kanyang paglalakbay patungo sa isla ng mga Diyos. Isang landas na inilaan ng tadhana, isang daan kung saan nakatadhanang mabunyag ang lihim ng langit at lupa, ang katotohanan na matagal nang nakabaon sa dilim. Susunod sa sukdulang Ranker, nasaksihan natin ang muling pagbangon ni Lo mula sa trahedyang paggawasak ng kanyang nayon. Sa tulong ni Adol, ang kinaguriang pinakamalakas na knight at naging guro ng ating bida, isang panibagong lakas ang kanyang nakamtan, isang kapangyarihan na lampas sa dati. At makikita na natin ang simula ng bagong paglalakbay ni Lo. Isang accreditor ang kanyang makikilala, isang taong magbibigay ng pagsusulit, at isang exam ang kailangang harapin ng ating bida upang maabot niya ang rurok ng pagiging ranker. Dito na rin magsisimula ang pakikipagtagisan ni Lo sa mga kapwa niyang rankers, mga mandirigma na katulad niya, mga kaluluwa na may sariling pangarap at kapalaran. Kaya ang lahat ng ito ay ating abangan sa susunod na kabanata. Maraming salamat po sa inyong pagtangkilik hanggang sa puntong ito. Kung nagustuhan ninyo ang kwento, huwag ninyong palalampasin ang mga susunod pang kabanata. Sama-sama nating masisilayan kung paano haharapin ni Lo ang mga hamon at kung paano niya muling matatagpuan ang kanyang lakas sa kabila ng lahat. Before I finish this fight, quick plug, subscribe to my channel or you'll miss how it ends.